Ang hirap pala maging gardenero. Ito yung mga tanim ko dito. Marami. Hindi pa ako magbuburas kasi maliit pa lang yung mga yung mga tanim ko, kaya sinisibog ko muna para lumaki, para makapagburas ako. Ito lang yung garden ko. Ito. Ganun. Mga tanim ko rin yung mga kahoy. Doon sa likod, tanim ko rin mga yan. Ayun, yun. Malawak yan, malawak. Hanggang doon, oh. Doon pa yung mga bulaklak doon, sa akin din yan. Pero lumaki na sila. Ayan, malaki na. Hindi ko na kailangang diligin pa. Basta ganun lang, sibog-sibog para lumaki yung mga tanim. Mga organic yan, mga walang organic, walang ako.